Ngayong araw ay aking sisimplehan lang. Magluluto nga pala ako ng gulay na sitaw na may malunggay. Malunggay na naman pala ang aking ihalo kasi ito yung pinaka-available dito sa may bakuran namin. At saka, ito talaga yung isa sa mga gulay na aking paborito. Dito pala sa aming probinsya ay hindi pa gaanong nakakapagtanim-tanim ng maramihan na gulay gawa ng napakainit dahil sa hanging habagat. Kumukuha na pala ako ng malunggay at yan napigtas pa kaya napadami tuloy yung aking gugulayin. Lalahatin ko na to para hindi masayang nang sa ganun damay na nito pati hapunan. Ito lang pala yung isa sa nagpapatagal sa paggulay ng malunggay yung paghihimay lalo na kapag marami. Kumukunat pa naman siya kapag nalalanta na. Kaya ang ginagawa ko dito, binibilisan ko para hindi ako maabutan ng lanta. Pagkatapos ko palang himayin yung malunggay ay isinusunod ko naman tong sitaw. Kinukuha ko lang yung buto nito kasi hinog na to. Ito pala yung tinatawag sa amin na reject. Hindi na pala to binibili ng buyer. Nagkataon na paborito ko pa naman siya. Kaya ayan, hindi ko sasayangin. Wala talaga sayang kasi yung pinaghimayan ko ay ipapakain ko pa sa baboy. Buntis na siguro tong baboy na to kasi simula nang mabulugan siya ay magdadalawang buwan na hindi siya lumalandi. Kumuha na din nga pala ako dyan ng 2 pirasong niyog. Ito pala yung gagatain ko para sa gulay. Oras na naman ng kayuran, papaspasan ko na to para makapagluto na. Ganito pala yung ginagawa ko sa bawang. Dinidikdik ko lang para lasang-lasa yung bawang. Kumpara sa hinihiwa lang. Naggayat na din pala ako dito ng sili para may kunting sipa ng anghang. Ayan, ready na yung ating mga recados kaya lulutuin ko na to. Magpapainit muna ako dito ng kawali dahil piprituhin ko muna yung isda bago ko isahog sa gulay. Galunggong pala ang isda na to na galing lang dito sa may malapit na dagat sa amin. Kung hindi ako nagkakamali ay siguro mga 4 na kilometro lang yung layo. Sariwang sariwa pala ito nabigay sa akin ng kaibigan ko. Dito sa amin ay 140 lang pala yung kilo niyan. Okay na pala yung unang batch ng piniprito ko. Natabi-tabi ko muna para matanggal yung hindi na kinakailangan na mantika. Pagkatapos ay isinalang ko na din yung natitira pang isda. Nung tapos na ako magprito ay igigisa ko muna itong bawang. Papalabasin ko lang ang kanyang aroma hanggang umabot sa aming kapitbahay. Nung nagisa ko na siya ay binuhos ko na tong sitaw. Sabay halo-halo para mas maaroma. Naglagay lamang ako dito ng magic sarap para sumarap siya. Paminta at 1 kutsarang asin. At kunting halo-halo para maging pantay-pantay yung lasa. At pagkatapos ay ibinuhos ko na itong pangalawang gata. Hahalo-haluin ko lang to ulit at sabay taklob. Nung kumulo na siya ay hinalo-halo ko naman para maging pantay-pantay yung lambot ng gulay. Nung malambot yung gulay at igana yung sabaw ay ibinuhos ko na din itong unang gata. Nang kumulo siya ay nilagay ko na din itong malunggay. Sa paggugulay na malunggay ay huwag nyo muna siyang haluin kagad para hindi siya pumait. Ididiin-diin nyo lang muna. Naglagay na din pala ako dito ng siling haba at isinahog ko na din yung pritong isda. Tatantyahin ko na din pala yung lasa nito kung okay na. Nung tansya ko ay maalat kaya nagdagdag pa ako dito ng asin. Inilagay ko na din pala yung siling labuyo dyan para mas malakas yung sipa ng anghang. Ayan, luto na siya mga kauragon. Kain na tayo. Mukhang napadami yata yung sando ko dyan ng kanin. Parang hindi na yata yung kayang talunin ng pusa. Ayan, first bite na tayo mga kauragon. Sarap. Sarap niyan yung may sipa ng anghang. Ito talaga yung gusto ko sa malunggay, yung ginagataan siya. Hindi ko mahilig dito sa may sabaw. Kung sasabawan man ito, ay gusto ko nito yung may sariwang isda. Sa sitaw ganun din mga kauragon. Kaya mas gusto ko dito sa sitaw ay gata. Kaya pinagko-combine ko na lang yung dalawa, yung malunggay at sitaw. Tapos sabay lagyan mo ng siling green o kaya yung siling labuyo. Nako, napakasarap. Pagkatapos ititerno mo sa kanin na buhaghag, tapos yung bagong ani, ay nako, mapapadami talaga yung kain mo. Maraming salamat pala mga kauragon sa panunood. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.